Soft and comfort niya. Okay, for the comfort of the baby, safety food siya. And you need to, position of the baby is semi-lying position. Why? Dilipod nga na asin nakahigda o dilipod asin naka-sitting. So, semi lang siya. Semi-lying position. Okay, so after that, next is you need to check the reflect motion of the baby using this, our small fingers. So, why we need to check? So, dito na ito ma-identify if si baby is gutom. No? Kung kuwanta sa iyang diri nga part, sunod na siya. Diba? Yes. So, kuan siya, yan, nahanapin talaga niyo ano mo, mapilma na niya. So, gutom siya. Okay. So, after that, okay, bibs. Sa tawagan eh? Bibs. Bibs. Oh, bibs. Oh, yes. Kung nakanigatas mo ang kuan, yes, maybe. Pwede ba tayo no? As long as 9% ng kuan. Kung nako'y gatas imong kuan, kung wala is, saan mo na? So I prepared another one towel, putting my shoulder. Pwede na ba? Next. Okay, so you need to check the milk temperature. Asa? Saan mo check? Sa iyong sakong wrist part. Okay, ako estudyante. Ma'am, sa ilin po. Okay, sa ilin. Okay, sa akong wrist na part. Okay, so good for 2 drops. Ma-identify na ako. Okay. So next is, what's the position ni feeding bottles? Since si baby is na naka-semi-line position na siya. So, we make sure na aniyang bakba ni baby so full dun siya. Why? Nga na dapat full siya. Kuan man ganang para hangin man ba? Kaya sa kuan. Very good. So, ato, para iyang dede is dili hangin. No? So, dapat is full siya ng milk. So, pila gani akong i-prepared? 2 ounce. Means, okay, 2 ounce because 2 ounce of water and 1 scoop of milk. So, since this one is infant, good for 2 ounce. Okay. So, dapat is full siya. Full siya mag-cause of bubbles kay sa gani abdominal pain. Okay. So, after that, if si baby is nakaulot na siya og 1 ounce, pwede sa nato i-stop. Kuha na nato. Good for 1 ounce. Then, bar. Saan ka bar? Ito one. Okay, 1. Okay, so ano? Okay, so give tie that close. Tie that back wraps. Back goes the eyes, Anna. Back wraps. Okay, so if na-bar na si baby, kasi ma-identify natin nga si baby naka-bar. Tingog. Yes, Look up. good. Kung wala pa, continue game by back wraps. After that, check na po na to yung reflexing motion. Kung gutom pa siya, so kinanglan yun, it's better, ipahurap yun ang i-prepare kay as diyan mo siya bago pa rin yung pag-feed, diba? So mas okay. Pero if as a man ask you, it's good for 1 ounce. And pwede na i-bar si baby. Okay? 1 ounce lang. Okay, so like
what I said sa assessment ninyo, sa inyong final demonstration, gusto kong marinig na kumakanta kayo. Ako, ano kayo magandang kantahin ko? Hi. Ano na naman, magkanta-kanta ka sa... Yes! Kaya ibo ang assessment na pinananabi sa inyong assessment na patulog si baby. So, dili sa natin i-kuhan si baby until siya makahulog. Sa ano nga assessor sa una, ipakanta, dito lang kung paano